What's up mga kabalen? What's up Pampanga? Ako po si JM De Jesus ng CLTV 36 at RBC Media Group, ang major media partner ng Lubao International Balloon and Music Festival. At ngayon, dahil napangako po namin sa inyo kanina, susubukan po natin na sumakay sa isa sa mga hot air balloons dito sa ating festival. Ito po ang Seabell Ballooning, balloon number sir 21. Ayan. Kung meron po kayong oras, pwede po tayong bumisita dito para matry natin. Pero ngayon, susubukan ko na. Okay? Huwag niyo po akong i-judge kung mahihirapan po tayong sumakay. Okay? Ayan, medyo mahirap lang pong sumakay pero alam ko this will be worth it. Okay? Kuya, huwag po natin dalhin sa morong ha. Aangat lang po tayo kasi for this year, mga kabalen, ayan, naangat na tayo niyan. Meron po tayong more or less 25 hot air balloons na nag-participate dito sa ating Lubao International Balloon and Music Festival. Ngayong umaga hanggang bukas po, ganitong oras din po may experience natin. Pwede po kayong pumunta dito para masubukan ang or ma-experience kung paano ba umangat sa ere gamit ng hot air balloon. Pero mamayang gabi, meron naman tayong ibang mga kaganapan pa tulad ng music festival na abangan natin. Siguro, game na po ba tayo, sir, para maipakita natin? Okay. Ayan na. Are you ready? Pakita natin. Nakaka-excite pero at the same time, medyo nakakakaba. Well, first time ko rin to na sumakay sa isang hot air balloon. At tingnan natin kung gaano ba kaganda ang experience. Para matakambing kayo, makita ninyo kung gaano kagaling ang ating... ito po ba, sir? Ano po ba ang ginagamit natin, sir? Propane. Propane para umangat yung hot air balloon. Sige, pakita po natin, sir. Pero wag po nating masyadong pakataas. Ayan na, aangat na tayo. Gumagalaw-galaw na. At marami kayong pagpipilian dito. Iba't ibang shapes, iba't ibang kulay. Hindi lang pambata. Pwede rin sa mga matatanda at young at heart. Ayan. Maalog-alog na tayo at konting panahon na lamang ang ating hinihintay mga kabalay na-excite na ako. Kaya kayo kung walo kayong ginagawa sa 2 araw, pwede nyong ma-experience etong, ayan na, umangat na tayo ng konti. Mukhang mabigat yata kami. Mukhang mabigat yata ang ating napadami yung almusal. Pero ayan, umaangat na tayo. Ayan. Ayan, ayan na. So ayan, nararamdaman natin para tayong okay. Ang saya. Nakakatawa, umangat na tayo mga kabalen. At it's my first time to actually experience this kind of napag-angat sa ere. Ayan na. Okay, hanggang dito lang po siguro. Okay, kuya, hanggang dito lang. Baka mapunta tayo sa ibang probinsya. Ayan. Ay, hindi naman pala masyadong nakakatakot mga kabalen, ano? At makikita mo pag sumakay ka dito sa hot air balloon, makikita mo ang ganda ng Pradera Verde at ang ating venue. At ito, hindi ko alam kung ilang feet na tayo dito, pero nakikita ko sobrang saya at parang nawawala yung pagod mo kahit mainit, di ba? Kaya, sige kuya, pwede na po tayong bumaba. Dahil medyo hindi ako masyadong magaling sa sa matataas na bagay na ganito, okay? Mga kabalan, kung gusto niyo pong ma-experience ang ganitong pag-angat sa ere gamit ang mga hot air balloons, pumunta na po kayo dito sa ating Lubao International Balloon at Music Festival dito po sa Pradera Verde, March 7 to 8. See you po mga kabalan, ako po si JM De Jesus at kita-kits po tayo dito.